wala na mga hindi nagsasama dyan, mainggit kayo. Mainggit kayo! Sa mga hindi nagsasama dyan, mainggit kayo. Mainggit kayo lalo. Alam niyo po ba, hirap-hirap kami sa paggawa ng video na to, tapos yung unang video namin nabura lang. Correct. Kaya ito, Ito ba ako yan? Ito ako. okay na dyan. Kaya ito ngayon, may message kami dun sa mga nag-confirm na sasama tapos di naman dumating. Mainggit kayo. 1, 2, 3, go. Mainggit kayo! Maglaway. Lugod. Visayas and Mindanao. Ano tayo? Game ba? Ito pala yung pinaghandaan namin kanta na sana'y napanood nyo kung nandito kayo. Rolando? Rolando. Joke lang, ito yung kanta namin. Ito yung kanta namin ha.